Good morning ka English, tatag subli tayong manen iti iti dagat. Ano yung pangalan pala ito, Lo? Bat. Bat. Bat Salpo. sa inyo yung bat. Salpo ba? Salpo. Nami kutsilyo dala. Bali ito pala ka English, binili na lang namin kay. Ay, wala may dalang kutsilyo ba? Gapon. Ay, gapon. Di na kay kanini ang paak ani ako manggi pangbalian ba o no? Nabali na siya. Ano, Hindi na siya makakuan. di na makapaak, makaipit. Kukuha po ako ng ganito ka English. Mga bato-bato. Pangtaguan po ng kuan natin, crayfish. May maliliit na crayfish. Ito yung maganda ka English yan, kuran. Pwede na itong kunin kasi parang kuan na hindi na siya buhay, parang patay na din. Ito yung delikado ka English, may mga buti oh. Delikado, tabi natin. Oh, mga buti ka English oh. Walang disiplina talaga yung mga iba. Ano? Lang, Ario. Ano? Saan? Mga sungay-sungay. Ayo. Mga sungay-sungay. It's a beautiful day. Ina, muli na ta. Ba't pisot ni sa kwan sa Cebu? Agi. Dire sa main ana. Ito yung dala natin kay English. Kuha natin yan. Isang timbang maliit. Tapos sa bahay meron pa doon. Kinuha ko kahapon. Bali dito kay English yung nagliguan nila. Kuha nito libre lang. Katabi ng mga maliliit na resort din. Pero kaysa magpa-opera ka. Pagkain ng mga mayaman kasi bakit? Yung gulay dito, dollar. Doon tayo sa gilid-gilid ng daan. Nakakita kami kay English tiko ang tugtubo dito. Uy, ginatanaw, wala ka mo sang ano. Pambal sila, mga way, siguro din sila si Alay. Ang haba nito kay English na pataas. Ayan si nanay oh. Kaya nay? Kaya? Kayang-kaya. Kaya bakit? Kaya. Wala ko problema sa mga. Sinanggang. Ano nung binagpong mo nga? Para hindi ma-sunburn daw. Ha? Para hindi ma-sunburn ng mukha. Ang iyang silupin na nawa. Ang silupin niya. Muni mo sa mga pobrito, maligos dagat, mga libre-libre lang. Wala pa yung inisanan. Bala kung nakasilupin lang kaya sunod sa silupin. Coach nga ba? Hoy, ang bag mo nga isa din. Kamay cellphone. Dito na kami sa bahay. Ito na yung kinuha natin kanina kay English oh. Wala mamaya. Ano ni nagamaoy kay Wildman. Sariling amoy. Kaya naligo kami. Ngayon, pauwi na tayo dun sa Takoro. Wala dito sa bahay ni Antonio. Balik ka na. Yaw. Yaw, Balik na. Pon. Kasi gusto ka mo ban. Para ka sa mo. Ante, may baguban ka sa mo ate. For the last time. Ayan. Nga nung nagkiat-kiat sa dagat. Kay giganahan man og kiat na
Nakiatan. Okay na. Dito tayo sa ano tawag nito? Dito tayo sa sikip na lugar. Bunggo mong daon para daghan ni karga. Sige lang na. Dili na lang sunod ang mayabang. Sandap ba? Ah, dili sila ang signal. Oh, dali kay bunggo pa basa gyud. Relisyon na po. Bye-bye. Boom. See you! See you next year! Bye. Uy, marami ang mular ka. Yaw. Mati sa kay maunti aircon na to. Medyo napudot tilikod. Tis lang. Hindi namin alam na English kung makakasakay kami dito. Marami kasing nakapila pa na nauna sa amin. Hello! Dito. Motor sa. Dito na tayo. Ay, dito yung CNR. natin yung mga kasama natin dito.
kasi hindi ka pwede magbugay diri. Basta nga magkakain na tricycle mo. Gilas na sakay ka sa bike. Wala na nila kulong. Nag-stop over kami dito sa Kwan Ka-Ingles sa Makilala. Kumain kami. Mga kasanan natin nagbabay. Medyo malapit-lapit na rin yung Tacorong City dito sa amin. Siguro mga isa't kalahating oras na lang. Anong oras gani tayong nagkanina biyahe? Alas 3:15. Alas 3:15 po kami nagbiyahe. Ngayon yung oras na alas Aywan, anong oras na be? Parang alas 9 na. alas 9 na. Naka-uwi na tayo. Bakit Rumarkan? Grabe. Alaway na, nabili na to guro. Tulugan mo taman. Oras Uway na kang ng alas 10. Kanina ka-English yung biyahe natin. Alas 3. Ngayon alas 10 ng ating gabi. Ambot sa iyo kay nanay, kunin niya balay niya. Ito? Ano pa? Wala na ito balay niya. Ano? Kapi muna si Kuya bago maglarga. Patupi. Hanggang dito na lang po yung video natin. Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos.